Things funny as hell, thick as fuck. Oh my god, that's my baby, Caroline. Hi guys, it's Jae Sy. Yan. Right now, nasaglan kami ni Daryl. Daryl, say hi. Hi. Ayan, papunta kami ng Isla Jardin. And as you can see, nasa taxi kami. So, nasa tricycle kami. Actually, hindi siya tricycle kasi hindi naman sa padya. Ayan, si Manong driver, so nakamotor siya. Ayan, so, mga 30 minutes kuya from terminal to Isla Jardin. And ayan, 60 pesos. Sulit kasi 30 minutes siya. Medyo malayo yung biyahe. But okay naman kasi comfortable naman yung biyahe natin. But of course, if you have cars with you, pwedeng mas mabili. So, ang gagawin ko dun niya, actually second time ko sa Isla Jardin. Pero last time is for Miss Republic of the Philippines. So far now, magiging wedding host ako. So join us for the event later today. So again, I'm with Daryl San. Stick around, guys. So we're here na sa Isla Jardin. The adventure is at Isla Jardin. Ayan. Na-trek kami ng driver 30 minutes daw para 60 pesos. Charing lang dyan. Kalapit lang. Kami yung first time. So it's okay. There. Later, may ako na ako for event. Ayan, so ito yung mga cottages ng Isla Jardin. They're in numbers. Ayan, merong nakalagay sa D5, D3. I don't know where our friends are. English. Bahala mali, bahala na ano sa English. So, hindi ko alam kung nasa na sila, hinahanap na namin. Pero ang alam ko dito talaga, kasi nasa right side naman kami ng Isla Jardin. Ayan, so actually, ang Isla Jardin pala is located sa Glan, sa Sarangani Province. So lahat ng pupunta po, actually it's such a nice place. Nakapunta na ako dito noong 2015 for Miss Republic of the Philippines Community Service. Pero iba yun. May sasakyan kasi kami, hinihingal ako. Ayan, so now, wala kami sasakyan, kaya kailangan magbayad ng 60 pesos daw. Papunta dito, mahal ha. Yeah, wala kasing habal. Ayun. So, I think doon. Hindi ko lang sure ha. Ayan, yung aircon nila dito may embudo. Kasi diretso na yan. Ayan, pantubig na. Joke. Ay, thank you. May smoking area. Doon. Ayan, yan ba smoking area? Ito yung parang lagoon. Lagoon ha, Laguna. Ayan. Pwedeng puntahan yan dyan. Siyempre doon, dagat. Obvious naman. Ayan, tsaka may mga habal-habal driver dito. Sharing. Ayan, kasi dito, yung mga staff dito, hindi sila naglalakad-lakad lang. Talaga may mga motor-motor sila to deliver yung mga linen at saka ano mga needs ng mga customers nila. So pag nilakad mo kasi to, yun, ang layo. Tsaka dito, ihingalin ka talaga. So, malamang sa malamang, after 1 month, mag-resign ka na. Ayan, so look for Rania. Ayan, so dyan ako mamaya mag-host. Diba? Fairness, ang ganda na. Oo. So mag-take over mamaya si Darren, pinsan ko. Siya mahawak ng campo mamaya. Kuhanan mo ako ng magandang angle ha. Para sa fans kung 21 lang. Basta 21 subscribers. Ay, in fairness, 22 na sila. Ayan. There. Sylvia. Mali. Mali ang lyrics. Ayan, take 2. Kasi kanina may sinasabi na ako sobrang haba. Hindi pala siya na-start yung cam. So, ayan. May nakilala ako dito. May nakita ako actually yung nakilala. Sabi ni friend, best friend ng papa ko. Ang sayo niya. Yung Uncle Alex.
asawa niya, tipo niya yung pinigil ko. Kapatid niya yung Arthur, yung best friend ni Papa. So, medyo at least naka dito. Sa ate, regards daw ko sa ate ko. So, si Daryl, parang siya yung may subscriber. Siya yung emote sa likod. Mamaya, galingan mo yung pag-cam ha. Masyadong marami kasi nakapagod mag-edit. Dapat maganda yung angle ko, okay? So, mag-laser ka din mamaya. Prepared ka? Bakit? Baka kulangin ng bride ng best friend. Ano ba tawag? Groomsmen. Ayan. So later, mag-isip ko lang po dito party. For now, transition. Hindi ko kaya. Hindi pa rin basta okay na. Transition. Diretso na. Putol na natin. Ayan. So tinanggal muna yung mga skirting ng mga tables, pati mga goblets, lahat yung na-prepare kanina because it's raining. Yun mahirap sa mga outdoor na venue ng mga event. Kasi pag umulan talagang kailangan mo tanggalin mo na lahat tapos i-assemble mo na maya ulit. Ayan. Anyway, so early pa naman. So maya konti, baka tumila din yung ulan and then we'll start the program. Right after, of course, the ceremony sa simbahan. Ayan. Rania. Saka si Rania. Model slash makeup artist. Yeah, model and makeup artist. Organizer and the brand. Given to us. I'm requesting everyone to please remain standing as we will be reading the scripture verse that is coming from the... And the Lord God said, Ngayon, start ang kasal. Excited, no? So, maganda siguro kung ako yung kakasal dyan. Hindi mahawakan ni Mrs. at then po ni Mr. Blessings ng full life. Thank you very much. We are the Republic of the Philippines under the banner of Philippine Alliance Church Incorporated based at General Santos City and then now declare to the public that this is Mr. and Mrs. Albert Lola as legally waiting couple. Woo! Kasama niya ngayon kasi busy natin. Siya mag-host niya, so kailangan niya maganda. Mag-aralan ko ano ang gagawin niya ngayon. Familiarize yung mga linya na dapat na sabihin niya. Hindi basta-basta mag-salita. Bongga kasi hindi niya Isla Jardin, so makapagpuan pa ito sa plano. So sa mga pumunta dito, kapagpuan dito yung Israel yung saglan. Ayan. So, susin muna tayo dito. Maya-maya, pagkatapos ng Israel, mag-host siya kung ano ang nangyayari. So, see you guys. Ayan na naman. Hi guys! Good afternoon. Kami
Kuya Juice sa Isla Jardin. Isla Jardin talaga, Yaki. White sand dito. Maganda. Kita ko yung Isla Jardin sa may glan. So masyado kabisado yung mga yung address, complete address ito. Tanong na lang nyo kay Kuya Jae Sy kasi sinama lang niya ako para kasama daw siya para safety daw. So, mukhang guard pala ako nito. So, guys, yan. Kita nyo, di ba? May mga tao. Dito pala. Maya-maya. Mag-roll si Kuya Jae Sy dyan. Kasal. So, actually, nag-start na to yun. So, hintayin na lang natin na matapos. So, anyway pala sa mga gusto mag-subscribe sa vlog ni Jae Sy, so just click and share this video. And guys, sa gusto namin ito, siguro maybe mamili kami ng mga kasi actually bukas pa kami makakaulit. Wow. Facebook Live lang, Daryl John. Bye-bye! Hi guys! So, ito. Parang na-curious ako dito. So, gusto kong puntahan to. So, samahan niyo ako guys. Samahan niyo pwede makita dito sa Isla Jardin. I think papuntang bukid to. Papakyas sa bukid. So, yan. Diba? Kita niyo to. Mga tao doon. So ayun, kita ko si yung sa Avengers doon, yung kasama nila Batman, nila Superman. Wow. At ilan pa naging Avengers si Batman at saka si Superman. Bakit Justice League? Kasi yung utang daw ng kapitbahay niya na isda, di pa nabayaran. So yung galit na galit yung mama. There's my script and the names of the entourage. At this time I'll be, of course, introduce to you. So ayan na si Kuya Jae Sy na as I call your names. ang bida ngayong gabi. So ako muna maghahawak para si Darrell. So yan. Alright? Ayan, they're eating. Sobrang init, di ko na nagamit yung laser ko guys. So huwag kayo magtaka, nakapolo lang ako. Hindi ko na napakilala lahat sa entourage because namamadali na sila kasi gutom na daw sila. Okay. So there you go. Kumakain na sila ng dinner nila. Eating time. Eating time.